Lods. Open lang, open lang. Tara, buo squad. Nice slot, tatlo. Tatlong spot loads. Sige lods, sige lods. Roger that.
Ew. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Hostile dropping This is into the Ice-T area. and Stone Watch the Cold skies. Steve Austin, and We're on a mission to get America to switch to cold water washing with Tide. it saves you energy. And that saves you up to $150 a year on your energy bill. Plus, Tide cleans better in cold than the bargain brand in hot. So what are you waiting for? Turn to cold because Stone Cold said so. Turn to cold with Tide. Energy savings based on average when switching from hot to cold and non-HE machines. Performance based on Tide Power Cloth versus the new make the soda packs. Con dinero y sin dinero, yo hago siempre. Listen to the best Mexican icons, including Juan Gabriel, José José, Vicente Fernández, Ana Gabriel, and many more. Here on Leyendas de la Música Mexicana. Here on Enemy Spotify. soldier incoming. No ni reina, ni nadie que me comprenda, pero sí. Enemy dropping into the AO. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Open na bullets. Tara. Yo. Hello, hello. Ay. Walang boses, Loads. Hindi kita marinig. Yo. Low, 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 low. Hello, hello. Hello. Pa tayo, Lods. Public. Sino ang bat natin? Call me daddy. Si Macho. Party Machu? Wala sa akin eh. Online ba? Ako online. Pixie. Machu. Macho. Dao. Yo, yo, yo. Wait lang. Daw. Wait tayo. Ah, Pabuhat, Lodi. Pabuhat po. Sana, nakuha agad battery pass. buhat. B. Diyan tayo magpabuhat. Naku, Report kasama mo nyo siya pag na? nanalo Si tayo. user? Oh, sige, sige. Report nyo pag natalo ah. Like, kakagising ko pa lang, wala pa akong gani. bubunat ka na naman ng bulbul mo dyan eh. All. Iyo. Ayaw ko nga. Maya na.
Mamaya. Bili ba ako code point? My check. Grab some target practice while you can. We're check. deploying soon. Check. Copy, Lods. Copy. Loud and clear. Baba ng latency 380. Uy, taas ah. Pula. Kusang lumalakad dun sa atin. The heck? NA server ako, Lods. Pero. Kamusta ang latency mo? Looking down, bro. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Nangingay ba yung mic ko, tol? Hostile dropping into the area. Ayos lang Watch the sa akin. skies. Ano na? Ayos naman eh. Mahirap na pag maingay kasi hindi nyo ako mabubuhat. Battle Royale. Dinig. Set a drop point for your team, soldier. Loud and clear. The gas. Get to the safe zone. Unang game ko pa lang to, warm up lang. Mga 20 kills lang ako pag nagwa-warm up eh. Patay ako. Akin, pan lang. Puro down lang. Walang hit. 20 kills yung kalaban. Ako napapatay ng mga na-down nyo. O yun! Tangin. Warm up. Sinisabi ko na nga ba eh. Warm up lang. Di pa na break in yung ano eh. Yung parachute eh. Bagong-bago. Bagong-bago ba? Oo. Salamat, idol. Unang bagsak pa lang, nagpapabuha na. Naku. So, naka na ako. Walang kasama, no? Sa check. Saan ba to? Ngayon na. Dito na. Sana all. Dito. Ana. Uy! Witness food, Yan nandito sa akin. Uy, putang ina. Counter si Gago. Meron pa sa likod ko. Bumaba siya. Galing red door pala to. Gumagana yung mga yan. Teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Thank you. Uy! Yari ako. Ay, Gogi, hindi ko narinig yun.
Mayroon pa sa bubong. Di ko rin napansin yun eh. Hindi ko If you survive, you earn your freedom. narinig to. We got a proper fight here. You can always have a go at these bastards while you're waiting. Give them some choice words or smash their tongues with well-placed stuff. Fight's ready. You're up next, mate. Get ready. Win here and you return to the front line. You lose, the fight is over. Putang ina. Hindi ko naririnig. Your Ba't teammate ganun? got a proper sorting. We're sending them home. Sort them out. Uy, Capture the looted. objectives. Bakit naman ganun? You gave them a proper sorting. Stand by for redeployment. Bitch, you too, bro. Uy. Silos. May Looted, lads. scavenger dito. Oh. Ayun. Nantok pa rin ako. Suntukin mo yung mata mo. Mark, you're the Tanggal best. lang. May kalaban dito sa akin. Huwag niya munang bilhin yun. Hindi ako sila ako Located. sabot. I can drive. Device marked. Hostile dropping into the area. Watch the skies. May nag-drop? May nag-drop? Mga recoil na yan. Nice, nice. Tanginang yung pangit pala ng baril na to. Loko! Uy! Dito sa shop. Sa shop ko na. Move on my waypoint. Ang isa lang ba? Hindi, full team. Safe ka naman, di ba? Naka-loadout na ba, Tal? Oo ata eh. Dito siya eh. Uy! Uy, Next objective located. Meron na sa truck ah. Sa may right side. Science. Ah, may loadout na sila, may loadout na. Primary objective accomplished. All supply boxes found. Pwede na ka nang buhayin yung isa. siya nang hindi bubuhayin, Tal. Sino yung nagsabing hindi bubuhayan kanina? Si... Cool daw ata eh. Buhayin... Ay, sige, hindi muna. Ready ka na ba? Puta, usok to, nandyan na. Oh shit, may sasakyan sa kanan. Oh shit. Jigsmeister. Jose Sorizo. So, sana all vacation mode. Enemy UAV overhead. Mukin na. Hey, G. Uy! Pepe. Sabihin mo lang daw pag G na. G ka na? Fire station. Saan ba? Lumipat ako ng kantal. May kalaban dyan, Ben. Hindi gumagalaw siya. May Ay. kalaban dyan kanina.
Most wanted, nasa gilid lang. Uy, may loadout. Loadout, oh. Bayan mo na kita. Uy, na-C4 ako. Pucha. Tako. May tropa sa ano? Sa police station. Yun lang. Isang team. Dalawang box din yan dito. Ayun na. Man, you're fucking camper, man. Diyan lang sa may loadout. Dito sa may loadout dito. Sa camps dito. Harap mo! Instant batla! Sakit ng AK niyan, men. Ayun, ulo yun, man, oh. Masan? O may nakita rin ako. Nasa wall kanina, hindi mo nakita? Yan yung pumatay yata sa akin eh. Nasa police kanina. Wala sa sasakyan dyan, medyo mabilis yung zone sa gawin. Ay, nagkakam sa may loadout total. Sa green ping mismo. Ayun, pero... Okay. 250 ms. Ano yung kan mo, tol? Ba't dalawa na lang armor mo, tol? Ginamit Oo nga, yung no? bagong new perk. Yung bagong perk. Anong perk yun? Ang nakalimutan ko. Metal ano? Lalo yung bagong new perk eh. Metal armor? Bagong perk na. Hindi, tol. Perk sisig. Sarap na pulutan yan. Perk sisig. Yun. Yan, So- nasa may bundok. Ayun, bounty. Yan yung For bagong. sale. Taas mo. May kakabili. Dami. Sausaw. Dadagsahan eh. Tumalo na, tol. Uy! Yun lang. Ay, ingay kasi ng cluster strike eh. Sabihin nyo lang pag mag-ayos ka ng ano ah. Loadout. Parang ulan pa yata. Ang dalawang perks eh, Combat Scout and Tempered. Tempered yung dalawa yung ano. Ah, Tempered. Ano yung mas malakas na ano?
Seems strong, but we think tempered is even more likely to become a staple. Get yourself to proper warm-up. We'll be You only need deploying 2 armor plates to fully protect yourself instead of the usual 3. Yung sa amin Parang maganda. 3 Yung isa rin, ginagamit pero 2 ko. lang. 3 rin ang katumbas nun. Dalawang plate, fully, ano ka na, Oo. fully loaded na yung plate mo, yung armor. Pero mas maganda yung isa. Mas mabilis yung pag ano mo, armor up mo pag ano. Try ko nga yan. Baka manalo tayo. Warm-up's done. Time to kick this off. Wala kang overkill at saka ghost kung Battle Royale. Mark a drop point for your team. papalitan. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. I'll take it. Damage up from here. Sorry na po. Meron ah. Moving on enemy. Eh, Yung scavenger din siya pupunta. Dito rin ba kasabay? yan? May kasabay, mayroon sa likod mo daw ah. Bilang. Bakit? Walang success. Targets are up. Get to work. Ano mo? Shotgun to eh. Hostile dropping into the area. Watch the side. Ano pa isa men? Nasa bubong. Lakas. Ng totem wipe. oh, na-team wipe ko yung isa. Sa bubong pa talaga. Hirap kunin yun ah. Located a supply bin. Secure that position. Next objective located. Loadout drop May heading your way. ammunition ako. Yes, ayos.
Hello daw si Mayor. Objectives updated. Move to the next location. Gas is inbound. May ammunition kayo? Friendly UAV Ito. overhead. Ang kalaban. Primary objective accomplished. All supply Ha, boxes yung found. UAV yung puta. Nilarag palang tao. Mounting contract. Let's get it. So, bili kayo ng ano. Plunder cash here. Bili akong... May UAV na ako. Isa. Dito meron. Offensive. Have I got? Dalawa din sa ping ko. Bagay mo ng ADS na yan. Request recon flyover. UAV entering the AO. Ay, nag-pop ka pala tol. Oh, nagpap ako. Meron din dito sa ano, taas. Flyer lang yata. Kulang. Sa area yata yun. Marking buy station. Touch natin itong bahay. Ayun, isa dito. Move in position. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Dami sa akin. Baba ka dito, Lods. Dan ko isa. Be advised, friendly precision airstrike I've got you. inbound. Enemy UAV overhead. Ano yung kalaban niyo? UAV sila men. Visual. No visual. Ano ba naman to? Down yung nasa bahay. Ay! Enemies in the area. Patay ko na ito. Naka-thermal kasi. Teammates, Meron isa pa. surviving earns them Ay, ibang redeployment. kalaban. Taking fire. Bagal yung baby. Enemy cluster strike incoming. Take cover. Enemy precision airstrike. Take cover. Isa lang yata. Puta, dalawa ito. Enemies way. Teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Teammate redeployed to the Ay. AO. Makita. Sending them on. Taking fire. Ilan pa tol? Ito, meron sa taas. Moving out. Dalawa. Sa building. Aid station location is Men, tera nyo men. Balik isa. Ay. Ay pala siya. no? Nandun na ako. Incoming round. Down ako. Asan ba? Broke yung isa sa taas. Down isa. Bagal kong pamindot. Nagpupush na men yung isa. Putang ina nang nagmili pa sa akin. Gulag. If you survive, Uy, may you earn gulag pa pala. We got a proper fight here. Dinigis mo? Wala? You're up next, mate. Get ready. Dinigis mo wala? Galit na galit. When you return to the front line, alert your fight is over. Sort them out or capture the objective.
Uy, loadout ka agad. Sabay may kalaban ano? Laron Conquered Mark. Uy, isa lang. Pa tayo. Close na ako. Kukunin mo ba yan? Ako men, para makabuhay tayo ng dalawa. Sasakyan. Light vehicle here. Move to the target area. You don't have long. Gas is moving. Light vehicle here. May tao na dito men. Ipuntahan ko yun. Out of my way. I'll drive. Diretso ka na doon. Pupunta na ako doon. Sana walang kalaban. Sasayangan ako sa mga box. Yaman. Doon lang tayo magkita men. Sige, let's see Para it. mabili mo rin isa. Roger that. I'll drive. Tao dito men ha. Contract complete. You're clear for hire. Pogi, naglalag ang puta. Ay, gumana ng mouse. Sayang. Mouse to. Kuha na lang ako ulit ng ano. Meron ba? Wala na. Loot na lang ako dito, hindi pa naman looted. Loaded ako. Hindi pa looted dito sa area na to eh. Positive ID on the bounty. Ah, sila nga. Sort them out. Pwede pa palang bumili ng isa doon men. Pwede ba, pero Bili ka pa ng oo. kalaban. Huwag mo nang puntahan. Tang na yung mouse ko, ba't ganun ang puta? Wala ka, nagloloko din yung W ko. Bad trip, kamukha kanina, cluster yung nabili ko. Tang ina. Bug yata ng ano to, update ah. Yung W nag-glitch. Oo. 500 na lang. Walang bilihan. Bigat naman itong Psychob na to. Baka yung ano yun, yung bale, 80. Pwede na. Dito tol. Pinakamalapit. Team is hunting you. Stay alert. Ah, sige, lads. Try kong tapusin to. Baka makompleto ko eh. Uy! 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 Super exciting. Oh, pula pa, pula. Pula pa, pula pa. Orange pala. Orange. Pwede ka dito Station bumili. there. Orange. Orange. Bounty target is down. Well done. Nabon. Ito ka na bumili ron ng Station isa. there. Saan? Pwede mag-load out. Saan? Dyan na? Oh, sige, sige. Hindi, dito na ako. Ay, tumakbo na rin si Ron dyan. Aid station there. Gas is closing. Get to the new safe Cross zone. your fingers.
Pwede mag-loadout ha. Kaya Pwede. nga eh. $800. Ba't ba pera? Salamat, papi. Kaya palang pera. Pinap ko na yung pera. Ano? Solo na to. Friendly loadout drop on the way. May nag-recall. Malapit ka. Bala men. Ano na kinuha? Ayun na. Okay, ping. Ah, doon ba? Dito ba? Enemies in the area! Dito, dito. Enemy vehicle! Grenade. Hit. Oh, nasa likod natin. Check your fire! Meron dito sa pader. Enemy UAV overhead. Okay. Mobile na sa truck ah. Ay, nadali pa ako. Pucha. Nauna na sa truck. Ah, Wala na akong bala. Oo nga, okay, may 30 lang to eh. May mga bala ko dito at saka pera. Nasa bangkay ko. last game ko muna to. Last game ko muna. Napagawa sa akin. Sige, let's. Sino nag-smoke palaban? Nandito? Hostile Wala in the ako. open. Throwing thermite. Tapusin mo na to. Pari battle pass tayo. Pwede tayo din sa pader. Pera men, bili tayo. Bili tayo ng isa. Gusto ko makuha yung scuba diver na skin eh. Let's take it. Thank you. Marking waypoint. Gatekeep natin tong nasa likod. Ay, excuse me. Punta tayo. Meron ba dito? Meron ka. Meron. Ito. Over here. Meron pa dito sa loob men. May tabi ko lang. Ano ang bahala? Down. Please stand me. Babae yan men. Meron pa. Sa loob. Toasted sila. Chromebooks have the everything button. Ay, may red door dito. Pumasok siya sa red door. Pumasok. Tara, pasukin natin. Wala na. Pasok, bakla. No. It's a prank. Hero. Ano, malis na. Kalis mo. Tara, bili. It's a Ito na, ito prank na. hotdog. PlayStation. Let's take it. So you can find things and switch to Chromebook. Meron na sa bay ah. Meron sa truck.
Eh. And gate lang pala yung trap. Now, let's go. Друзья, всем привет! Бейт ako dun eh. Красоты. Сегодня мы будем делать массаж вместе с Sabi na, Настей, dapat ну не yung tapo na yung вместе, pera. поэтому несколько счетов. 3 более продуктивны. Конечно, мы отдыхать должны меньше. То есть, если мы отдыхаем 4, значит, Nice сейчас мы one. продолжаем, напрягаем ее. И также работаем Nasa balik kami sa возможно, dito. для клетчатки. А здесь Down. мы Wait lang, ikot ako, ikot ako. поработаем. Nice. Down yun. День, да? Как и оставаться голодным. So there they are. Hey! Contact. Meron pa. Mag-gate keep ko. Saan ba? Bay ka isa. Reds. Gatekeep ako. Sige, alis ka na. Ah, buta yun na. Mamatay yung hindi namin dyan. Sakyan mo ito lang. Mga to. Ah, wala nang ano. Gate keep tayo. Wala nang contract ko. Tangina. Naubos. Ayan. Assaulting Wala target. naman. Ubus lahat. Ito Yes na on lang that most ito. wanted contract. Gagawin ko dito. Move. Disregard. Kinuha na din. Nadali na ng smoke. Pumasok na lang. Kinain na lang si Yurgen. Mamaya na ako bababa. Ah, Yun oh. Kaya mo na yan, tol. 28 na lang naman eh. Tao pa din. Hostile target. 25 remaining. Yun na din yung king, oh. Tapos pa si Gary. Kukunin ko. Anong kukunin ko dito? Alam ko anong kukunin ko ah. Ayun na yung king, tal. Ayun, nag-king kanina. Ayun, bumaba. Kailangan ko siya. nice game. Silods. Try nga yung bagong perk. Kasi invite ka. Kahit kayo. Invite natin to men's kula sisi. Tempered. Wala nang overkill eh. Try ko dito sa isa. Tempered tsaka combat scout. Ginawa ko. Sabay, nag-double time ako. Try ko nga. Try kayo tol, baka meron kayo. Balik ako sa Yossi.
At tayo. Alam may gusto sumali. Gagot mga to ah. Yeah. 3 years muna. Gusto niya. Sige, sige. Ayun, may sumali. Uy, umalis. Yun, oh. Sabay umalis. Baka gusto. Wait ko ulit. Baka nagkamali. Sige, 3 years kung wala. Gaga. Return to Rugged, the all-new ruggedly redesigned 2022 Nissan. In North Carolina and brought them to Florida. Oh, I'm sure. Yeah. A lot of people go to Sebastian to get them. Like, people will travel to find croakers. For a good run. Which one has a line hanging from it? Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Sometimes you just gotta give the thing a look. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Saan tayo guys? Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Gusto nyo bang Got magpakalayo-layo? gas closing in fast. Get to the Sige, safe zone. pinyo lang. Pwede rin. Dito. Pakalayo-layo tayo. Ng konti. Pwede. Buy station naman dyan eh. Hindi tayo susundan ng mga kalaban dito. Malabo. Kasabay natin yun. Tab yan eh. Meron na. Uwi ka. God damn, bro! Wipe out. Nahihilin yan. Nakuha pa nila yung scab? Yari ako. Ah, hindi tayo pala nakakuha. Di pa papalapatay itong ano.
Hindi pa patay? Na-down lang. Ah, ba't down lang? I-loot ko lang tong bahay dito sa sa buy station. Sige. Clear naman na yata. Objectives updated. Move to the next location. Isang team lang yun. Pods ba to, tol? Hindi, squad yata to. Quads ba? Pods to. Oh, pods to. Reyes na nalagay ko yata. Tingnan, nakapatay na kayo ng app. Enemy soldier Pag dalawa incoming. kayo. Oh yeah? Hindi ko naman. Ano pull out ko na? Okay na to. Ay, meron dito. Meron dyan. Grabe. Nakala ko na automatic tong baril ko. Nakakalito. Partida. Pambili na ako sa isa. Looted dito, tol. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Sort them out or capture the objective. Ay, may bumili dito. May red door dito, may red door dito. Pasok ka na men pagka alanganin ka dyan. Nagalatan. If your team has a cash, they can pay for your release. Yan na nga, andito na. Pero papunta ako dyan. May kalaban na ba? Andun sa red pink, tol. Ay, no. Heading this Oo, nakita ko nakasal. Yun yung bumili kanina. Isa lang ba siya? Moving. Pasukin natin red door. Ay, bakit di ako makakit? Ano? Oh, siya. Barrel na. Open the door. Daming red box. Red Ang door. dami. Baka it's a prank to ah. Daily flight. Request Up recon to on my na. position. Merong isa. Bibili muna ako men. Sige, tol. Salamat po. Diyan na sila. Yan na. Superstore. Push. Friendly sentry gun online. Loadout sila. Ako ka ah. Meron din dito. Ang ina naman nito. Kalaban dito sa pero bumagsak din ako. May kalaban dito sa bubong Oo, nadaan ko lang isa dyan men. Pero dalawa sila. Ah, nap na. Ito na. Tapusin lang namin, lads. Ay, puto ka. Down. Santang inang yan. Down ko isa. Kita ako. Gagi. Putang ina. Luma pa. Naubusan ng bala. Quads talaga to, no? Yeah. God damn.
Ay, bago. Kailan natin si Master Daily. Yun. Yun, may pumasok na isa. Mabuhat. Basic. That was good, bro. Dal. Naka-chicken ba? Naka-chicken na ba? Blacklist, men. Meron? Meron. Back ko lang. Ano? Ano yun? May bagong ano. Operator. Pero puti. Puti. Si ano yan. Si Darth Vader. White Vader, ano. Maganda yung ano eh. Yung scuba diver. Parang Rose din eh. Holding for deployment. Now's a good time to warm up. Done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point. Avoid the gas. Get to the safe zone. Bago yan ah. Loadout agad. Sige. Loadout agad. Ay, bagong drop spot to ah. Bago yan. Medyo ano ko, men, ah. Saving city. Last name yung Dao. Ha? Last name yung Dao. Ha? Hindi ko maintindihan. Last name mo? Last name yung Dao. Last game? Ano? No, last name. Ah, last name ko? Oo. Huling pangalan pa. Ming. Yung name mo. Ming.
In amin. Daoming. Yung Daoming 2. may kakilala ka sa ano, Gaaw. Targets are up. Gaaw tawag niya. Ah, Kala ko laro natin si Kon eh. Si Daoming Z eh. Yao Mingzu. Angas nito ah. Angas nitong baril. Laro natin si ano. Oo. Kasama natin si ano eh. 0-0. Yo. Ultra blueprint. Pabuhat tol. Blueprint. Eh, Oo na. ako nang papabuhat. Palagi. Loadout. Yaman. Kulang. Sa Ay, kabila. pwede na pala. Pwede na. Paluti dito. Wala. Diyan na ba? Tara, dyan na. Tao dyan. Oh. Apple. Trandos. Kami na. Bigla na yung hinulog kong kwantal. Yung baril dun na. Yung Ito? ultra blueprint. Hindi yung kwan. May hinulog ako dyan. Good cash. Let's take it. Friendly loadout drop on the way. Explosive charge. March take it. your way. Malakas ba yan? LMG na yan. Hindi. Stoner. nagbabag talaga men yung double. Ito pala. Ayun, lumakat lang yun. Ah, nasubukan ko na to. Thermal na ano. Try ko nga tong tempered. Tempered glass. I'm driving. Bird glass full. Ano no? Over here. Sniper. Puluti dito eh. Sniper. Sniper. Tao dito? Tao dito? Ayun no. King no. Okay. Wanted men. Tal, saglit kukunin ko yung joker ko. Kukunin ko yung joker ko. May joker ako. Tao dito. dito sa akin. Andyan sa'yo yung ano, mas wanted. King oh. Oo. Ay, puta yun. Hindi pala joker. Siya lang yata Nakuha ko. mag-isa men eh. Pwede natin bakbakan yun. Tara, tara. Turin. Ah, mabilis. Nakasakat yun. Friendly UAV overhead. Pero dito? Sa ere. Sa ere. Waypoint. Mark. May kalaban siya dito. Bumalik. Got contact. Subukan ko tong baril na ano. Ang binigay mo. Broke na. Bumaba. Sana kung bahala ka agad. Down. Pero may isa to. Nice. Good job. Ano yun? So, isa Red ba? door? Last time. Nice. Dalawa sila. Teammates dalawa in the sila. gulag. If they survive, they can redeploy. May nang i-snipe pa din doon sa dulo eh. Kabanas lang nitong lag na to. Teammate redeploying to the AO. Does anyone need this? Message received.
Yan ang dala ko. Heavy lifter. Ganun. Oh, parang ghost din pala yung kwan. Yung bagong perk. Oo, tol. Pang Pero ghost hindi na ka perks. ghost. Oo, hindi ghost. Drop ako ng pera, men. Bili tayong UAV. Yes, master. Pop ko na. Friendly UAV overhead. Combat Ikaw, scout. pera pa tol. Oh, ayan oh. May malapit oh. Wala yan. Baka na yan. Heading this way. Bulag yan, tol. Bulag na. Armor's here. Enemy UAV overhead. Punta yung kwan. Gusto niya. Lumber. Tara, tara. May gunshot dito eh. Automatic thing pa, no? Looted. Heading this way. Di lahat, tol. Parang kontra. Loadout drop inbound. Loadout, tol. Wala kang loadout. Ito lang. Sa atin lang. Kaya balik na tayo. Gas is moving in. New safe zone contact. Dalawa. Ay, dalawa. Ano? Yung mga baril. Sa buy Dalawa. station, men. May bumili dito. Saan tayo? Dito pala. Ayan oh. May bumili men. Tumawag na. Ah, sasakyan. Sumabog yung andito. Basag. Yung andito. Vendor mark. Down isa men. Nandito isa. Basag to men oh. Nandito. Pamark, tol. Please, baba. Copy. Oo. Dalawa lang sila men eh. Ano to? Ay, bali isa na lang yan. Bro. Ayun na sila. Sa taas din natin meron. Okay. Yes, Ito yung nasa motherfucker. taas. Yung wipe. Enemy UAV overhead. Gas is moving. Hindi pa tol. Asan na? Ah, kasama nila siguro to. Stadium men, may bumaba rin isa. Launch red mark. Disabled. Oh, shit! Uy, pangin. Sniper si Gago. Bubaba yung kotse, tila. Basag na yun. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Ano yung fucking Time to earn your freedom, soldier. Ah, tangin na yan. Never worse for wear. Yung pera dito men. Tayo makabili na. Kaya nga eh. Not over yet. Your team can Stadium still tayo. buy. Ah, sabi. Dito na nagkakamp. Tangin na nagkakamp ako. Saan? Dito na nagkakouch. Nice. Anong pera? Pera ko, tol. Wala yung pera ko. Ano ba? What? 2,000 yun, di ba?
Loot muna ako. Wala akong mag-loot. Looted. Marking buy station. Salamat lang. Galing ko lang yung gamit ko. Pwede. Ulit pa. Uy, dami naman dyan. Isang team. Ng mga camper ko. Ayan, kita ko. Yan. Nga dun sa may kalaban tal. Marking buy station. May kalaban pa. Wala pang sasakyan dito. Hinto ako nun. Ba't ganun? Stadium. I'm still in. Hinto, men. Meron na The fuck? Lalag. Hindi na pala to. Ay, may gulag pa. Nice. Marking buy station. I've been dealing with shading problems with the Hydra 26 and HD. Kulay-pula yung agency ko kasi na. T5. 260. Tao pa.
Mukhang dalawa. Uy. Uy, ako. Okay, thank you. Someone collect that LMG. Saan tayo bumiling loadout kanina? Doon, no? Waypoint marked. O sa may bunker yata tayo. Oo. Natingnan na. Tidlot dito. Delay yan, sir. Hindi ako makatulog kagad. May nag-buyback sa ano? Buy station. Ay, sa bunker yata yun. May nag-buyback doon. Men, andyan na yung mga truck. Sila yung may UAV. Safe zone relocated. Baba. Baba na isa. Sumabog ba? Mid-caliber here. Assault rifle here. Ay, may pera dito. Snap. Eh, buhay ba si ano? Daily flight? Na bro. Kayo dalawa man. Pati kami dalawa yung base. Yung sa'yo walang ano, bungo. I-basic meron. Wala yung ano. Tayong icon. Gas is closing in. Ha? Ikaw naman. Oo. Makakatulog ka na. Tulog na ako dun ah. Tutulog na dun. Ah, may tao dito. What? Ay, sasakyan. Tao dyan. Sa kay... yan ah. Dito. Hostile vehicle spotted. Ay, gago ko. Kita ako. Yan, ang dami tol. Dami yun oh. Ayun nga Dito yung lang mga ako. Punta na siya counter. dyan. Punta na siya dyan. Ayun oh. Ayun mga counter tol. Yun yung pumatay sa akin. Kaya nga eh. Wala. Alas na ako tol. Marking rendezvous vehicle. Enemy cluster strike. Mga camper boys, di umalis doon. Ang inang yan. Ang hirap pa naman mag- Daming airstrike ang pucha. Wala nang gamit. Ayun yung most wanted, men. Sa lubong mo. Mover here. Eh, tapos na. Diyan lang sa taas. Okay ba? Di. Natapos na yung contract. Dito tayo dyan. Saan ka? Kaya natin yung loadout. Punta ako dyan. Kaya punta ako dyan. Punta tayo dito. Walang taguan dito. Ito rin. Dito. Ang laban dyan. Dalawa. Tatlo. Wala akong baril. Wala. Retreat ako. Gas is inbound. Marking new safe zone. Pull out na. Magnuntok na lang ako nito. Pinaril ko pa kasi, no? Wala pang baril. No? Yung loadout. Bumili. Dami pa pala ang buhay. 13 squad. Punta ako sa loadout dyan. No V1. Ay, kita tuloy. Wala na talagang gagawin dyan. Tatlo yan eh. Hinihintay na lang ako dun eh. Apat eh. Tinatagal ko lang yung buhay ko.
May isang Paano mo team na pala lang dyan. Pababain mo pa lalo yung ano. Patagalin mo lang ng konti. Oo. Meron dito, Dal. Dito. Move in position. Sa may There are brain. 24 enemies still out there. Kill them all. Ayun. The enemy took that one. We'll be back to finish the job. Ay, naabangan nila ako, tol. Ay, Farm up lang yan. Get yourself a proper warm-up. We'll be deployed soon. Enemy soldier incoming. Enemy dropping into the AR. Enemy hostile fire. Warm-up's done. Time to kick this off. Enemy soldier incoming. Saan tayo mga batla? Uy, ito ha. Abot ba tayo dito? Total, pili lang. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Pahabaan na lang Gas titi. is closing on your position. Suggest you get moving. Kung lang naman sa akin, 6 point. Ay, isa sumaside-side pa oh. 95 doon sa akin. Inagyan ko ng martilyo tong keyboard ko eh. Yung key, yung A. Pindurin mo lang yung ano men, H. Ha? H. Ano yung H? Auto na yun. Forward. Auto forward. Oo. Hindi ko alam yun. Tao Eh. din, tol. Hostile target. Pupunta. Puro kasi porn eh. Kaya, H. Papunta doon ah. Papunta sa scout. Baba na ako din. Makakuha ng heli. May nakakuha na Ano, kami. heli? Kukuha nga ng heli.
Ganbang Kunin ko na yun. sila. Gangbangin natin itong mga to. Dito na sa akin. Meron to ako, meron. Likod ko. Bounty target identified. Drop them, Bro, mate. kumain ah. Alright, lads, let's get it done. Ang ina, puro shotgun naman binili. Ay, puta, likod. Meron. Meron pa, Jer. Sa likod, sa likod. Ay, Jer. Helicopter na lang, heli na lang. Ang ina yan, nakakuha ng baril. Yan ba sila? May dalawa Down, pa. down. Wala, Down. dalawa na yung bumaba. Yung heli na lang, tol. Last game ko to, men ah. Magsasayang lang ako saglit. Kilods. Fight's ready. Get Yung ready to bounty. fight. You're next. Ang bounty. Crack. Bumaba. Bumaba. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Ang pangit ng gulag ngayon, tangina. Down. Worse for wear. Tangina Go ahead and make yan. space. Lagi ka. Your team can still buy you back if they have the cash. Wala na ba dyan? Wala na, Wala tol. na, tol. Marking buy station. Dulot lang ako. Nagting. May tao dito, men. Positive contact. Salamat po. Wala ka sa number na to. Code KS9. Oo, gusto ko yan. Tech, Oo. Tech 9 din. Hindi namin ito. High tech. Ano ba yun? Be advised, there's an enemy team hunting you. High tech. Oo. Parang LCT. Oh, no. Dapat ba dito? Dalawa? Your teammate Dapat ba is dito? sent to the Laban gulag. na? Ano to? Fight for a chance. Yan na, Dalawa yan yung yun. naka-sniper Got gas kanina. moving in. Hindi tol, naka-RPG. Oo. Ito namin yun. Tol. Field upgrade here. Kaya natin, tol. Your teammate is redeploying. Stand by. Wala silang pupuntahan eh. Walang kotse dyan. Ayun. Trap sila, tol. Babaka Naka-RPG tol. yan tol, naka-RPG. Nandyan, basic ah. Yan, tol. Bro, kulit. Dalawa yan nasa loob. Down one. Luya ko na hindi one ah. Uy, tang ina, down mo isa. Oh, dito mga tagos. Inap niya. Ito na, inap niya. Ay, Nice. Yun. bago ka. Tingin mo eh. Good job. You play too much, bro. Lodi men. Loadout Tayo, tayo. tsaka Lodi. Ba, pero din. Ay. Wala ang buhayin siya. Uy, first wave to, tol. First wave. Tol, unang First wave. binigyan tol ah. Wala tayong kotse, tol. Tol, Marking rendezvous vehicle. walang malapit. Sino basag? Ako. For target locating Layo pala. Ito oh. Ay, di ba? Dito na lang kayo. Station marked. Ito men. Ayun, dyan na lang malapit. Light vehicle here. Tara na. Disregard. Light vehicle here. Marking buy station. Switch ka sa ano. Ibabay ko lang siya, no? Vendor here if you need equipment.
helo! Kulang nga pala yung natin. Yun. Sakto. Evading the enemy track. Good work. Saan ka? Trabaho ko si turupan natin. Kunin ko yung kon dito, sundin ko si Barry. May kotse ka rin dun. Nakita lang dito dun. Bumili na kayong loadout, man. Bili tayo loadout. Puta, may tao. Sa susunod na lang tayo. Ito, men, oh. May tao dyan. May tao, may tao, Ay, may tao. ano to? Oh, May tao sa orange, may tao sa orange. no, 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 no. Daw sa orange. Meron. Mga batla, mag-loadout na tayo. Ay! Tanganan, daming sasakyan dito. Baba kayo tol. Ah, meron. May nag-loadout tol! Bakbakan nyo! Dami siya. Sa likod natin. Kotse. Ay, binangga ako. Kotse. Oo, bago hype yan. Ay, got it in beat. Uy! Eh, gagi. Wow. Saan galing yun? Nagawan ko yung isa eh. Peter tong isa na to, men. Kasha. Una na ako sa inyo na 10 cents. Bye-bye. Kain na ako. Nawala si ano? Nagsaing na daw. Scavenger contract. Copy? Let's not do that again. Contact! Tal, last game ko muna, kain muna ako. Village.
100 pa, no? Rock. Bibili yan. Layo pa, taas. Eh, mag-buyback dun. Meron na. Ay, sa taas, sa bubong. Sa kanan mo. Yan. Holy shit. What? May isa. Ay, naging dalawa. What? Hacker ba yun? Fight ka. Fight ka, Lods. Lads. May ma-invite ka? Wala, lads. Try ko mag-invite. Kalaro mo sila papag-Rene kanina? Oo. Wala icon. Si papag-Rene niya, pasugin natin. Wala. Ano? Wala siya? Wala ta. Wait ko tong isa. Yaw. Adus muna. Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon.
Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Avoid the gas. Get to the safe zone. Downloads. Tayo. Does anyone need this? Walang buy station. Ay, meron pala. Alright, lads, let's get it done. Bounty target has been marked. Killer. Tayo. Waypoint marked. Meron pala akit. Tayo. Kulang to. 100. Ng ADS. ADS ng Tech 9 ano? Ha? Yung loads? Yung ADS ng Tech 9. Ano loadout? Oo. 100. Oh, sakto. Ito na. Marking buy station. Marking buy station. Meron dito. Enemies in the area! Gas is inbound. We're out of time. Let's run the contract. Friendly loadout drop on the way. Sino yun? Ako lang yun, ako lang. Friendly UAV overhead. Coordinates marked. We're in safe zone. Watch for enemy.
Diyan na siya. The blue? Make for target Oh. location. Taas. Goes. Load up. Wala na dito. Usok na oh. Destroy na tol. Dito na siya. Pass lang. Hostile target. Enemies in the area! Down. Pumutuluyan. Tuluyan natin. Walang selfie. Papatay na yan. Bagsak? Wala. Dito. Go fucking get it. Naka-loadout. Ito yung maganda yung baril. SMG tagged for retrieval. EMP maganda rin eh. Bullfrog yan, malakas yan tuloy. Bullfrog yan, malakas talaga. SMG tagged for retrieval. Uy! Sa kabila. What? Sa northeast, sa kabilang building. Oo, dito. Diyan. Umakyat. Dito lang sa atin. Hostile target. Coordinates marked. Buster strike away. Ano? Hostile target. Wala na ata. Balon. Dito pa rin, nasa loob. Nasa loob nito. SMG here. Moving. Ay, tanginang yan. Tanga ko naman. Sa loob yan. Nasa buy station, bumibili. Down. Nice. May kalaban ba dyan? Wala akong makita. Pinili lang siguro. Naka-buy back siya eh. Oo. UAV itong UAV. Dito lang. Dito. Make for target location. Nasa taas. Gas is moving in. New safe zone Pata located. nasa taas ata. Wala, ghosted eh. Ay, ghosted? Ba't? Nandito Nasa na. taas pa, nasa Dito ere. na sa sensor. Nandito tol sa taas. Coordinates marked. Abang sa babalikan yung baril nata. SMG tagged for retrieval. Sa taas pa rin. Sa ere pa rin. Be advised, UAV is bingo fuel. 26 meters. for resupply. Dito lang tol. Positive contact. An enemy team is hunting you. Stay alert. Uy, tangina, nasa bubong. Lethal out. Pasok ka dito tol. Nandito na.
Gago. Ang Ito ina my naman. friend Napatay kita. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. You'll have to wait for your turn, mate. Para mo to dyan. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Sort them out or catch them. Ina. You got Na-delay roughed pa up yung here, pagtakbo we're ko. bringing you home. Your team can still buy you back if they have the cash. Enemy UAV overhead. Bumabalik kasi. Ipatay. Balayan ko lang yung loadout. Dito. Para mo to. Sino kung para mo to? Para mo to? Oo, Sa'yo para to, ko yun. para. Oo. Sa'yo ba? Thank you. Lagyan mo yun ng ano, tol, scope. Maganda yan. Ano, barrel. Barrel, tol. Maganda ba ko lang, ang barrel? Okay naman sa akin to. Ghost tayo. Ghost. Pag-ghost ka na. Okay, sige. Ghosted ka na. Hindi pa, tol. May gas na eh. Hindi ako abot. Abot pala. Isa lang. Copy. Dalawang para gamit ko eh. Hindi ba pa eh. Maganda yung Pharaoh, tol. Iba yung build ng isa eh. Yung isang para ko, iba. Pang rush. Yung isa, pang ano. Hindi, parehas lang. Parang Uy! Tanginan, tagal ko kasi. Di ko lang. Sa likod. Fire station pala po siya. Nakatambay pa kasi sa ano eh. Loadout ang puta. Tangin na yan. Kunin mo na yung sasakyan. Pera. Ipaluted yung train. Ay? Hindi pa, tol, hindi pa. Ay, looted na. Magkalaban?
Dalawa eh. Yung team whip eh. Sensor mo. Sa malayo. Kabilang building. Ayun, specialty perk. Kuha mo. Saan? Ay, umiilaw dyan eh. Wala ba? Wala. Ah, wala ba? Oh, mask. Ah, yung mask lang. Gago. Meta yung baril ko. Ayun, may tao. Maganda nga yung bullfrog. Oh, tagal ah. Ayun, pwede pa. Haha. Nice. On fire. Kaya ko lang ito, mabuhay pa to. Ay, may kasama. Violet. Uy. Oh, sayang na. Sayang. Sana yung isa, Sayang. isa na lang. Grab ko siya. Yan na yung gas. Yeah. Kunin ko na lang to. Teammates in the gulag. If they survive, they can Pinalibil up ko redeploy. itong bullfrog ko eh. Nice. Teammate has been cleared for Sa redeployment. tao dyan ah, sa tall building. Sa chopper. Copy. Enemy UAV overhead. Tambay sila dyan eh. Oo, oo. Uy, naglag. Ako nga, naglag na. Wala pala. Kalutod. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Mga baril ah. Tol, may box dito, tol. Marking armor. Ako ah. Tayo. Ground. Satchel pa oh. No. Ay. Enemy UAV overhead. Load na tayo, tol. Marking armor. Tara. Uy, meron dito. Utang inang yan. Taas. Oo, camper. Mag-isa lang. Naghihintay lang siya sa last floor. Wala dyan. Okay lang, tol. Tangin na nadali pa ako dun.
Ayos lang yun. Pera tayo. Loadout na sana eh. Back to zero. Kampiyon, gag. Oo, Babae nga. naka-load lang dito dun na. eh. Papatayin ko ito kain. May barrel dyan na extra. Ito gamitin mo ito. Gas inbound. Safe zone relocated. Ito ako sa baba. May extra kang plates din. Mayroon. Dito lang sa kanina. Reloadout drop on the way. Ayun. Dito, diba? Dito. Ayun, dalawa yan. Wala kang ammo dyan Remotean ko. Bigay siya. Ay, oo nga pala. Ay, dami pala. Ito lang, isa pa sa taas. Ay, dalawa. You're all that's left. Get it done. Bilis yun na sa Bulaga. Oh, tangay na. 25 remain. Fought hard out there. Return to base for debrief. Try lang mag-invite pag... Ising lang loadout ko tala. Sige. Invite ka tol. Ano dyan? Levi. Hinihintay lang ako. Pool? Ay, yeah. May kasama ka, Sunny? Wala. Kahit ka pag may may kakilala ka. Kompleto. Sige, check. Ayusin ko lang din yung loadout ko saglit. Sige lang. Nahanap pa ako kung mayroon. You know, Ayan. Captain Hugo. Tinig ba TV sa likod ko? Ayos naman. Yan naman. Pero Dinig. may tinig. Hindi. Ayos lang sa akin. Hello. Sorry. Lolo ko yung akin. Kaya di ko ma-accept mga invites.
Ayos lang, ayos lang. Get yourself to proper warm-up. We'll be deploying soon. Alright, that's enough mucking about. Now we do this for real. Enemy dropping into the AO. Battle Royale. Gas is Saan tayo? approaching your position. Move to the safe zone. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Taking bounty contract. Nothing done. Marking buy station. Being tracked by an enemy team. Stay sharp. Positive ID on the mountain target. Sort them out. Eliminate all targets in the AO. Friendly UAV overhead. Over there.
May plate box ako dito. Baba ko na. Body armor here. Body armor here. Tara, load out. Body armor here. Oh, tara. Dito. Ay, dito tol. Let's go. Okay, down the vent. Stock up if you need. I'll drive. Maluti dito eh. Yun. Tayo. Ay, tangin lang yan. Tuwing ka namin. Ah, may ano pala dyan eh. Pilihan pala dyan eh. Stuck pa ako ang pulo. Got a loadout drop inbound. Losing ground. Friendly UAV overhead. AFK lang ko man. Ay, hindi ako maglaban. Kalaban sa likod ah. Dito. Okay, moving. Marking waypoint. Magulag. I'm on. Yeah, I'm good. Safe, you lost the enemy flag. We're in safe zone. Watch for enemy. Time's up. Objective failed. Take this gas mask. Sayang din. Second floor ba? Take this gas mask. Isa pa, second oh. floor. Isa pang gas mask oh. Magkano ba gas mask? 4,000 din yata ang gas mask eh. Pandemic. I'll take the wheel. Tayo. Stadium. Wala yung nagkasama natin. Sino? Nandyan. Oh, Mike. Ah, hindi. Meron. Saan tayo? Rapper. Taking bounty contract. Tapos punta tayo sa loob. Circle. Daming naka-chopper doon ah. Oh, pera. Daming naka-park Bili dito mo ah. na ako. Helicopter here. Oo nga, no. By UAV.
UAV ka. Napap ko na kanina. Bus station. Bounty target identified. Slot the bastard. Tutod na dito. Enemy UAV overhead. Ako. Bibi. Pa. Loadout drop headed your way. Nakatambay dyan ha. Nice. Kaya tatambay yan. Rigurado. Naheli eh. Oo nga. Kotse yan. Ay, mga gatekeep na natin. Boost na kayo tol. Ah, ina nga. Ubus kami dun ah. Return to the front line. Doon na. You lose, your fight is over. Diyan eh. Oo, nasa mga loadout. Now, capture the objective. Dami. Tangina. Lolo ko naman. Stand by for redeployment. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Spotted a care package. Layo ko. Doon isa. Ba't dito ako? Bago isa nila tol. Bagsak ako dito. Layo ko. Your teammates done in. They're returning to base. Your teammate is redeploying. Stand by. Supply box marked. Secure the package. Enemy UAV overhead. Device spotted. Ang ina yan. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Sectors update. Move to the next location. Body armor here. Kabay na bukas. Ay. Teammate is redeploying. Stand by. Objectives updated. Move to the next location. Yung isa. Primary objective accomplished. All supply boxes found. Enemy UAV overhead. Left ako. Left ako. Going this way. Eh, ano na lang, cover.
Ito, loadout to. Di pa masyadong looted sa baba. May nag-loot na ba dito? Saan? Oh, meron dito. At tara na, meron naman pera. Tarma ko sa bus station tol. Drop ko na lang. Launder cash here. Loadout drop headed your way. Enemy UAV overhead. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Kaya yung bumaba. Saan ba yun? Galing. Polluted eh. Hindi pa looted. Enemy UAV overhead. Uy. Gulat akong puta. Masyado sa kape. Losing ground. Bili lang ako UAV. Meron dito. Friendly UAV overhead. May station pala dyan. Setting a mine. Moving up. Disregard. Nag-buyback. Saan? Sa... Vendor here if you need equipment. Hard left, hard right. This one's mine. Riding on that vehicle. Oh, dito na. Oh, God, God. Walang barrel. Anak, para ka. Sakit na lang. Okay. Uy! Ayun ka sa... ibang team. UAV is being ordered. Learn from the loss. Failure's a proper teacher. Ibang team na pala yun.
Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Battle Royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. We should drop there! Disregard fast. Copy that. Wait, what? Para may iba naman. Tuloy ko. May nauna ba? Ito, pumunta ng ano. Office, pumunta na office. Your primary objective is to kill them all. Glitch to ang laro ko. Easy ako. Lag ako. Lalag din ako. Lag, glitch tol. The hell? Ayaw. Yari. Exit ko na siguro to. Restart natin. Okay na, okay na, okay na. Okay na tol. Okay na ba? Oo, wala. Ba't napunta ako dun? Layo ko mamutya. Kaya nga, ako nga rin. Ito ako. May hacker na naman yata ang boot. Sniper rifle here. Load out, load out. Drop ko na ng pera ko dito. 500 lang ang pera. Kotse din tol. Body armor here. Body armor here. Extra cash here. Ito na yung icon ng... Waypoint, mark. Rally on that vehicle. Never mind. Dead na diba to? Pera. Pambili ko. Tayong dito eh.
Naman pala ground. load up. Over there. Loadout drop headed your way. Let's take it. Kailangan niya, ammunition box. Bumili ako ammunition box. Okay pa kayo sa bala? Ay, ito to. Kaya ako nalang bagsak to. Loto dito. Waypoint, mark. Enemy Loadout UAV dito. overhead. Marking waypoint. Disregard. O tana, nasa gitna na pala tayo. Saan pa kayo pupunta eh? Wala na. Tambay na lang tayo dito para makapagkape. Marking handgun. Naglolo. Throwing nade. Kalaban. Lala. Favorite, RAM 7. Psychob ka yan? Naka-psychob ka? Oo. Asa muna dito. Tagal na ako ninyo. Body armor here. Lag na naman. Lalag na. Lag na naman. Oh. May cheater ata dito. Ayun, lag. What the? Bumalik na tol. Bumalik na. Cheater ata tol. Oo nga eh, para may cheater eh. Friendly UAV overhead. Enemy team is tracking your position. Nako. Kaya. Sinong ano? Si Sunny. Moving up. Disregard. Gitnang gitna. Loadout drop inbound. Ayun, nakalagalaw din. Tapos na tayo. Kung wala pa mga kalaban. Ang box. Dalawa na yun. Dalawang. Enemy UAV overhead. Last step, last step. Last step. Closing Dito. in. Relocating the safe zone. Sniper. Sniper, sniper. Last step, Taking fire! last step, pero may last step siya dito. Wala. Wala akong snipe. Dito na. Ito, sniper ano. Guy caliber here.
Sniper, dalawa. Truck yung isa ka sniper. Putang ko nga. Sino yung isa ka sniper, tol? Wala. Bro, Ang nga ako isa. Bila. Okay. Taking fire! Enemy UAV overhead. Down, sa sniper. Like this. bro, Patayin. Isa. Lag na naman. Tanga. lalag. Sila ba? Oo nga. What the fuck? Lag. Gas is inbound. Bro, Sa likod niya, meron. Marking waypoint. Lag naman. Tangin ang pangit naman ng laro nito. You've evaded the enemy trackers. Good work. Mamatay na ako dito eh. Ganda ng pwesto ko na eh. Yeah. Hostile target. Wala na sila. Located. Dito ba, tol? Hostile target received. Ito. Diyan lang dyan, ah. Kaya ba? No visual. Oh, sorry. Down pala ako. kapul lahat. Your teammate was sent to the gulag. Fight for a chance to redeploy. Tangin na, dito pala. Hindi ko makita yung mga kalaban ng pucha. Nasa reverb na pala yung isa. Win Kalat. this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done Sige, isa here. eh. Sort Uy, them out pakabira and ka, tol. capture the objective. Ako. Lag. Ito yung SMG pa. Lalag na naman. Kaya. Tay. Nahuli. Oh my. Tangin na yan. Sending you back to base. Exit na natin to. Ay, wala na. Wala. Bakit? Still while you're back if they have to Restart na natin to. Oo, kami. Restart na, oo. Pangin naman nun. Ba't ganun? Yeah.
yourself the proper warm-up. We'll be deployed soon. Warm-up's done. Time to kick this off. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Rock launcher. Walang nakapili. Fire box location. Move to secure. Your primary objective is to kill them all. Ay, kalaban dito. UAV overhead. Enemies in the area. View. Sa taas ko yata. Ay, kinuha yung chopper. Updated. Move to the next location. Tulot. Ito na. Nandiyan kanina. Body armor here. Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. Body armor here. Marking buy station. Contract updated. New objective identified. Ay, bibili. Ah, doon. Sige, sige, sige. Yan. Marking buy station. Primary objective accomplished. All supply boxes found. Ay, pupunta? Kalaban ka dyan? Wala talaga. Located a bounty contract. Supply box marked. Secure the package. Marking Enemy buy launched an station. advanced UAV. We're exposed. Roger. Dito na lahat. Ito? Vendor here if Ah, you dyan? need equipment. Vendor here if you need equipment. Vendor here if you need Tara equipment. kay, ano, kay Blue. Objective located. Bili na tayo. Mukhang may tao. Affirm. Buy station. Saan tayo bibili? Dalawa yung nakaping eh. Buy station confirmed. Nage bro. Ay, Blue, tara. Kana Blue. Disregard. Affirm. Buy station. Objectives updated. Move to the next location. Vendor here if you need equipment. Cat, over there. Moving. Friendly loadout drop on the way.
Thank you guys. Gas is moving. Salamat po. Contract complete. All supply boxes located. Ano yan? Lalo gusto nyo? Hindi. Lutin ko lang nga. Uy, ano to? Sino nag-blue door? Hindi ko yung mga pera. Sana. Copy. Out the contract. Wala na. Ay, May trainer dito tol. Trainer. May dito. puta na sa area naman ang puta. Ay, binalik ako. Ako rin, binalik din ako. Uy, ba't ganun? Bumalik din ako sa area. Wala tayo. Naggulag ba kayo? Naggulag ba kayo? O pwede nang mag-ghost pag ganun. Wala. Hindi pala kumuha si ano. Na-experience lang. Oh, mayroon pa dito, red door. Meron ulit. Dito na, pinapasok Okay. na. Napunta ako sa ano? Request recon flyover. Ayun. Friendly sentry gun online. Sa dulo ako pumasok eh. Pero ang layo ko na eh. Dami mo pala. Body armor here. Lalo yung red door. Na-addict na sa red door ah. Nagkahiwa-hiwalay tuloy. Meron ulit. Ay. Really Your fight. teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Your teammate's done in. They're returning to base. Ulo. Time's up. Objective failed. LMG here. Body armor here. Assault rifle here. Loadout drop inbound. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight Hey, for a loadout. chance to redeploy. Spotted a care package. Your teammate's done in. They're returning to base. Gas is moving in. New safe zone located. Yun lang kita.
Advising in on care package. Reload na kayo. Rally on that vehicle. Located a bounty contract. Ulo tayo dyan. Sige, sige. Marking buy station. Marking buy station. Tara, bus station din. Waypoint marked. Disregard. Ay, I'll drive. I'll drive. All right, there. Uy, tao. sa tower. All right, passenger. Gas is moving. Over there. Uy, nasa likod ng pucha. Friendly advance. Nag-red door to. Kaling red door. You win this fight and you return to the Ay. front line. But if you lose, you're done here. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Not roughed up in there. We're bringing you Fuck. Your team can still buy you back if they have the cash. Nag-red door din. Ano ba yun? Red door din eh, may... Ito na ako sa loadout ah. Spotted a care package. Wag, punta ka sa akin. Ay, dahil. Ano pera ka? Your teammate is redeployed. Stand by. Shoot ko lang tong ano. Marking care package. Ano yung kalaban nyo? Moving. Disregard last. Tara na. Marking buy station. Ano dito? Paabot ko. Tara ka dyan. Marking buy station. Paabot ba? Paabot ko. Tigas pa sila. Tatlo pala yan. Full team pala, full team, full team. Ito kayo sa amin, Tor. Loadout tayo, loadout tayo. Tulad. Bato mo na lang sa ano. Loadout drop inbound. Dito sa ano kami. Kaya abot. Ay! Gas is inbound. Marking new safe zone. Balods. That's even mine.
dito. Marking buy station. Buhay mo. Ayaw. Supply box located. Secure. Any target. Frag out. Enemy helo! Next objective located. Hostile in the open. Enemy UAV overhead. Losing ground. Next objective located. Loaded. Tinabayo. Kalaban sila. Make for target location. Contract complete. All supply boxes located. Located a bounty contract. Doon ako tol. Place is looted. Stay alert. Never mind. I've got you! Doon ako kumain. Dito na dyan. Bawas siya. Let's get it done. May third party. Be advised. There's an Pie cover. Zer, punta ako dyan. I like them. Ay! Hindi ko nakita yung isa. Skim ata. Sige. Last game. Enemy soldier incoming. Grab some target practice while you can. We're deploying soon.
enough practice. Time for the real thing. Enemy soldier incoming. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Avoid the gas. Get to the safe zone. Grabe. Dami ah, fiesta. Shower. Enemy soldier incoming. Ina niya. Bye. Gun online. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Your teammates done in. They're returning to base. The fight's begun. You can always have a go at these bastards while you're waiting. Give them some choice words or smash their mugs with a well-placed stone. Be advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. The fight's begun. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier. Kick their ass. Stand by for redeployment. Out of my way. I'll drive. Vendor here if you need equipment. Affirm. Buy station. Moving. Body armor here. Disregard last. Body armor here. Assault rifle here. Moving. Disregard last. Enemy team is tracking your position. Ba't ko lang to? Moving. Tol. Got gas moving in. Pwede natin bilhin yung isa. Huwag na tol, may ano na, spotted. Ah, so, Seconds na. Enemy UAV nice. Ay, most wanted ka pala, no? Dito. Oh, my best. Marking buy station. Contract complete. Most wanted suspended.
Enemy launched an Bili kayo advanced plates UAV. niya. We're exposed. Out of my way. I'll drive. May threat pala ako. Enemy UAV overhead. Baby pa. Evaded the enemy trackers. Good work. Namatay. Walang tong bahay dito. Dead na pero. Enemy UAV overhead. Rocky system deployed. Dito na. Hostile in the open. Hostile target. Down one. Ay, dyan lang sa labas. Down dalawa. Talako na. Nice. Nice one. Nice. Meron pa. Palikod. Meron ba? Sa green. Green? Oo. Okay na ata eh. May naglalakad eh. Sa taas yata eh. Ayun. Hostile target. Ah, tumatakbo? Ah, tumatakbo na. Ayun, kaliwa. Mental. This one's mine. Hostile here. Basag na yan, basag. Tirahin nyo. Baba. Ito mamamatay ako. Tol, patay ako, tol. Nice! Oh, shit. Sorry, pre. Dapat. Ayos lang. Gusto lang yan, kompleto. Meron pa? Aid station here. Buy station confirmed. Sige, sama na tayo. Uy! Aid station there.
Lapit. Hey, moving. Baril. Lapit. Aid station there. Sustaining fire. Bilang bahay. You're going to be okay. Marking waypoint. Coordinates marked. Ito na talaga. Better get moving. GG, thank you, thank you. Sige, Lods. Bukas ulit. Bukas ulit. Thank you, thank you. GG.